lahat ng bagay ay nagbabago. Ang buwan ay naakyat na, nalalakaran pa. Kung minsan ay televised pa. Title ng pelikula ay iba na, nakakatakot at nakakasindak pa. Isang halimbawa ay ang earthquake at ang exorcist. Title pa lang nito'y matatakot ka na. Sobrang talino na ng tao sa mundo, gustong lahat ay makuha nito. Nakalimutan na nilang magdasal at magtungo ng simbahan kung linggo. This song is from Albert's Hard to Find Music Library. Isyu ng tao ay dumadami na. Iba sa atin ay maraming asawa. Ang iba'y nangangarera na, nagmamadyong pa. Ang pamilya nila'y nakalimutan na. Sobrang talino na ng tao sa mundo, gustong lahat ay makuha nito. Nakalimutan na nilang magdasal at magtungo ng simbahan kung linggo. Isip ng tao ngayon ay iba na. Mayroong may anak ngunit walang ama. Ang iba'y parang artista kung magpuporma. Ang trabaho nito ay hold-upper pala. Sobrang talino na ng tao sa mundo, gustong lahat ay makuha nito. Nakalimutan na nilang magdasal at magtungo ng simbahan kung linggo. Sobrang talino na